guys, welcome to my channel. Nandito na naman tayo sa kusina para magluto na naman ng dinner. So ayan, nandyan ulit yung si lalaki, si babae nagtatrabaho. So minimize natin yung natin boses. So ayan, nandito na yung yung nagluto na ako ng kanin. Nilagyan ko ng, pag nagluto ako ng kanin guys, nilalagyan ko siya ng butter at saka mantika, oil. Ayan. Tapos ayan, nakasalang na yung kaldero para sa ating manok, sa ating chicken soup, kasi hindi pwedeng wala talagang chicken soup dito. Para sa kanila parang matigas yung kanin pag walang chicken soup. So, walang sabaw pala. So ayan yung yung mga lulutuin ko. Ito yung ilalagay ko sa chicken soup. Cabbage Hongbok China, yung tinatawag sa atin na Chinese cabbage or Chinese pichay pala. Chinese pichay sa atin. Chinese pichay sa atin. Pero galing to ng Hongbok China, galing yata ng China. I don't know, kasi diba lockdown ang may product ko pala galing ng China. Tapos ito, lagyan ko siya ng carrot. Yan dalawa, yan yung ihalo ko sa chicken soup. Tapos ito bitter gourd from Malaysia. Ang mga products dito sa Singapore, halos lahat mga imported guys. Pati gulay imported. Wala kasing farm dito sa Singapore, puro imported. Kaya yan. Tapos ito, i-steam ko siya, pork belly. Ayan. Lagyan ko siya ng hotdog at saka hotdog wala. Tapos lagyan ko siya ng maraming garlic, bawang. Tapos ito yung chicken na ilalagay ko sa soup. So ayun guys. Tapos ito ang ampalaya, bitter gourd, lagyan ko siya ng itlog. Ito yung vegetable namin. At meron akong bihon dito para bukas, kung mag-reply yung kaibigan ko, kasi minessage ko siya 3 beses na yata, hindi na nag-reply yung partner ko. Yung laging partner ko sa off day, hindi nag-reply. Ewan ko anong nangyari. So kung mag-isa lang ako, ewan ko kung lalabas ako, kasi nakatakot na rin yung yung si corona. So ayan guys, mag-i-start na ako na mag-prepare. I-slice ko lahat yung mga dapat na i-slice. Maghanap ako ng garlic, mga spices. So ayan. Later ulit. Pag nagsabaw ako ng manok guys, yung manok nilalagyan ko siya ng pinakuloang tubig. So ayan, para mawala yung yung langsa, at saka hugasan ko ng mabuti pagkatapos. So ayan, kumukulo na yung tubig natin para sa chicken soup. Hindi pa ako natapos na mag-prepare. Dada ng dada. By the way guys, ako pala isang OFW dito sa Singapore, sa mga hindi nakakilala sa akin. So 14 years na din ako nakatayo dito sa kusina araw-araw. Kasi itong employer ko, hindi sila mahilig na bumili ng pagkain sa labas.
Kadalasan talaga pag dinner, minsan lunch din, lalo na pag walang pasok. So 14 years na akong nakatayo dito sa kusina. Hamakin mo yan, kaya yung mga tuhod, medyo masakit na, oh my God. Tapos yung yung mga varicose, nako, sangkaterbang varicose na, yung mga paa ko. So ayan, sa mga nagpabalak na na mag-abroad, so malamang ganito rin ang pero ito yung puhunan ko, guys. Yung pagtatayo ko dito sa kusina, ito yung puhunan ko para mapag-aral ko yung dalawang anak ko. Nakagraduate na sila ng medtech at saka I'm proud na nakapasa na sila ng national board exam, kaya hindi ako nagsisisi na nag-abroad ako. Iniwan ko yung mga anak ko kasi nag-aral sila ng mabuti at ngayon mga professional na silang dalawa. Isa na lang yung natira, magka-college, graduating ng senior high school this month. So proud na proud ako. Bilang isang OFW, lagi nakatayo dito sa kusina. At least, napag-aral ko yung mga anak ko ng medtech. Hindi kaya basta-basta na magpa-aral ng medtech, guys. Kahit na yung kung lang, yung mga ayaw nila magpa-aral kasi grabe, ang mahal talaga ng tuition. Sobrang mahal. Minsan lang yung nagpapatake ng gano'n na kurso. So, ayan. I'm so proud na napaaral ko yung mga anak ko ng medtech. Dalawa sila. Puros na pasado. Walang binatbat yung asawa ko doon. Kasi, hindi siya, nagtino. So, ayan yung ating chicken soup. Kailangan siyang, tanggalin yung mga ganito, guys. Sa mga dyan, nagbabalak na pumunta ng Singapore, ayan, panoorin nyo to kung paano magluto sa hindi masyado mga experiensyado. Yan, na-prepare ko na lahat yung mga yan, yung mga ricado. Mag-i-start na ako na magluto. So, i-oven ko na lang tong chicken. Ito, roasted Mexican wing stick. Ayan, i-oven ko na lang siya. Nag-preheat na siya ng 180 degree. Ayan. Then, mga 20 minutes. So, ayan. Pag hindi masyadong luto, mamaya, dagdagan ng 5 minutes or ilang minutes pa. So, ayan, mag-start na ako na magluto. Unahin ko yung ampalaya. Parang Pilipino lang din yung pagkain, di ba? Ampalaya. Pero ito lang yung gulay na aside sa mga pichay, mga dahon-dahon, ito lang yung kinakain nila na ampalaya. Yung talong, ayaw nila yung talong at saka okra, yung mga ganun. Hindi sila kumakain. Minsan lang yung kalabasa, paminsan-minsan. So, yan. Mamaya ko pa ilagay itong yung Chinese pichay. Kasi mabilis lang yan madurog. So, I'm gonna start cooking the dishes. Natin yung ampalaya. Lagay tayo ng oil. Then ito yung lalagyan ko siya ng onion at saka kamatis. Yan, tapos yung itlog nandun. Tapos ito, guys, i-steam ko to siya yung parang shabu-shabu yung pork belly. Nalagyan ko siya ng sesame oil. Rice wine, special rice wine, cooking wine, and then lagyan siya ng
salt, vetchin, pepper, at saka sesame oil. So, yan. Ito. Sesame oil. Yan. Mahilig sila dito guys sa sesame oil. So, yan. Ito, simple lang to kasi lagi natin ito niluluto sa sa Pinas. Ang ampalaya. Lagyan ng asin at saka vetchin. Mahilig sila dito guys, pero yung mga ibang mga chikwa dito, ayaw nila ng vetchin guys. Kaya kung gusto nyo ng masarap, yung niluluto nyo, kayo. O wag na lang siguro, baka yung mga iba na bumibili sila ng vetchin tapos itatago nila yung vetchin tapos lalagyan nila para masarap yung niluto nila. Yung mga iba nga dito ayaw nilang gumamit ng asin, light sauce lang yung nilagay ko, light sauce, parang patis. Health conscious kasi yung mga chikwa guys. Kaya yan, ayaw nila ng Tapos itong chicken, asin, vetchin, tapos may carrot siya. At saka nilagyan ko ng nor cubes. Dito kasi para sila mga Pilipino. Mahilig sila sa mga pasarap, mga chicken, mga nor cubes, at saka mga vetchin, meron sila. Hilig sila sa mga ganun. Hindi kagaya sa mga iba na ayaw nila yun kasi mga masyadong health conscious. Dito, pasarapan sila dito. So, ayan na guys. Okay na yung ating roasted Mexican wing stick. So, ayan. Patanggalin na natin sa Patayin muna natin to. Kasi masyadong mainit. So, ayan na siya. About 25 minutes, guys. Yummy. At ang ating sangkaterbang, puhugasan mamaya. At isasalang ko na tong pork belly with hot dog. Nilagyan ko ng maraming garlic. So, ayan. Sasalang ko na siya. I-steam ko siya ng about 10 minutes. Ayan. And then, tapos na yung ating chicken soup. So, ayan na siya. Ayan. So, ayan. Pinapawisan ako ng maraming singot, guys. Ay, sa mga bistak diya, pinapawisan ako ng maraming singot. Bisdak, dyan ni si Inday. Ayan, tumutulo yung mga ko, pawis. Mga singot.
Ganyan talaga ang buhay OFW, but never give up. Be positive. Never give up on your dreams. So, ayan na guys, after 10 minutes, okay na yung ating steam pork belly. So, tatanggalin na natin dito at ihain natin doon sa dining table. So, ayan. I need to wear the gloves because it's very hot. Oh my god. It's so hot. So, ayan. It's really so hot, guys. Vlog pa more. Oh my god. I take another. Grabe ang pawis, guys. So, ayan. Kumuha ako ng another glove kasi sobrang init yung isa. Ito malamig na. So, ayan. Ang ating pork belly, steamed pork belly. So, ayan yung tatlong dishes. Ayan. Ayan. At ang ating basura, syempre after cooking, kailangan itapon ang basura, guys. Baka masisanti kayo, mapagalitan kayo ng amo. Huwag niyong kalimutan yung basura, guys. Aside sa mga huhugasan ng mga pizza. So that's all for today, guys. Our cooking for today, Saturday, and tomorrow is Sunday. It's my off day. Excited lang. So, thank you so much for watching, and please, if you like this video, please give me a thumbs up, guys, and please subscribe to those who haven't subscribed yet. Thank you so much. Bye bye. Happy weekend sa inyong lahat. God bless. Mwah!